Naayos ng scratch post ng mga boss, may visor. Oh, hindi niya sinisira yan. Papalitan lang. Opo. Tingnan mo na. Check mo kung okay na. Check mo. Check mo, ang tamang gawa niya. Check mo, ang tamang gawa niya. Tama ba gawa? Tulong. Tumutulong ka, naglalaro ka. Di pa yan ayos to, she. Kunin ko yung nasa likod, papalitan din. Hindi, suka mo. Lala. Hindi na pwede tumida. Ha? Try mo nga. Taas. Tama lang yan. Ito yung show. Sige. Tamad. Ayaw? Pwede na yan. Pwede na itong pahinugin. Isa. Pwede na rin ito. Kasi puno. May bibigutan na. Dami ng puno.